Bali, magandang araw ano. May tanggap tayo welding inverter. Yung brand, 'yan. Patayin natin yung ilaw. 'Yan, Epi Welding model MMA 400. Tapos ito yung laman ng welding. Dalawang IGBT lang at saka dalawang diode, dalawang capacitor. Tapos walang relay, so malayo sa 400 amperes to So pinakatansya ko dito, ang ginamit na diode dito, yung pinakamataas, yung 80. So siguro nasa 160 lang to. So pagpalagay natin maximum 200 amperes. So ang problema ng welding na to, hindi natin pwedeng i-plug in to kasi nga ang sabi ng may-ari, nag-trip daw yung breaker ng bahay niya. So hindi natin pwedeng i-plug in dito kasi magti-trip din. Tapos pakita natin yung meter natin. Ganyan na lang. So tingnan nyo yung meter. Mahirap kasi. So ayan. Paano ba? So ganyan na lang Ang hirap ng isang kamay lang gamit. Tingnan natin dito na lang. So ayan. So trip natin dito, yan shorted. Yan. So shorted. Yan, shorted talaga 0.0 talaga. So dalawa lang ang naging yan. Isa lang naging problema pagka ganyan Pero yung problema ng welding, hindi natin alam kung paano. Kung ano naging So malamang sira yung bridge type diode natin. Pagkatapos check na rin natin yung mga IGBT kasi baka medyo tinamaan din. At saka ito, yung power IC natin, power supply IC natin. So magiging tatlo yan. Magiging apat pala yung tester natin dito. Sana hindi nadamay yung dalawa, yung IGBT at saka ito. Sana ito lang. So tanggalin lang natin yung yung board sa chassis para natin ma-repair natin na maigi Bale, ito na yung board So sa tingin ko kaya naman pala nasira yung na to, yung welding na to. Gawa nga ng yung connector wala nang insulator So yung dito yan ito dumikit sa chassis. Yung isa naman wala na ring connector. So yun, lagyan lang natin ng connector yan nakalimutan ko kanina ipakita. So tanggalin ko lang to yung dalawang terminal. So bali andito na yung board ni EP yung 400 amperes. Yan, dalawa lang yung gamit dito. Diode. Tapos dalawa lang din yung IGBT. Walang relay. Tapos bridge type diode, dalawang capacitor. So tanggalin muna natin yung heatsink para may magandang access tayo Maghanap lang tayo kung saan pa mayroong short
Shorted yung natin. IGBT natin. Shorted din. So, tanggalin muna natin yung diode. Bale, natanggalan natin. So, try nating mag-testing ulit. At shorted pa rin. So, tinamaan pati yung IGBT. Tanggalin na lang natin muna. Shorted. Yun, wala na. So, yun, bali okay na. So, bago tayo maglagay ng bago, check muna natin yung PWM natin. At saka ito mamaya na natin i-check to. Yung signal muna na dito unahin natin. Sana yung output hindi okay lang, walang sira. Okay lang. Bali, testing tayo. So, tingnan natin yun, kung papalo ba yung tester natin. So, ayan, meron. So, ayan. Meron, medyo okay naman. So, tingnan natin sa oscilloscope. Bali, on natin. So, ayan yung scope natin. So, on ko na. So, ayan, meron. So, pause natin. So, ayan, bali yung reference natin is yung kabila 20.7, tapos 45.45 kHz, tapos yung kabila naman 21.3, 41.67. So, try nating tingnan. So,
So ayan, parehas naman. So dito, parehas lang. So try natin i-run ulit. Tingnan natin dito. So ayan. So yan, medyo hindi talaga pantay yung frequency. So kailangan ko munang yun yan, tingnan para pumantay silang dalawa. So try ko munang hanapin ng konti kasi para pumantay lang yung frequency. Mahirap na pag naglagay tayo ng bago. Kasi din ang pinagkaiba nila, 48 yung isa, 44 yung isa. So 4 kHz din yung nawala. Bali, nahanap ko na napalitan na natin. So ulit, yan. Wala tayong signal pa na nakukuha. So testing natin. Tapos punta lang tayo dito. Yan. On natin. So ayan. Babala natin yan. Yan. Tapos so yung frequency pumantay na. Parehas na yung frequency. Yan, 48.19 kHz. Tapos yung voltahe, okay lang yan. Kasi 1 volt lang yung diferensya. Wala pang 1 volt eh. So ayan, pantay na. So pwede na tayong maglagay ng bagong IGBT. So di ko napapakita paano maglagay. At least na-check na natin yung mga signal. Okay na yan. Bali, balik tayo dito So nagkabit na tayo ng bagong bridge type diode. Tapos dalawang MOSFET. So naikabit na natin sa chassis. So ngayon subukan na natin tong ion kung magkakaroon na ba tayo ng output voltage dito. So dito muna natin ilagay yung natin, tester natin, kasi yung mga terminal nito wala pa so kailangan nating palitan ng bago yun kasi nga ganito na yung itsura pagka so palitan muna natin yan bago natin so maglagay muna tayo ng bagong terminal connector, saka natin ilagay yung mga connection dyan so ngayon subukan natin paandarin. So try na nating tingnan yung monitor natin pag may lumabas na ba na So on ko muna yung breaker dito na lang sa switch ng extension tayo mag-on. So ito na, on na natin. So ayan, 59. So ayan, okay. Ulitin natin. Ay, hindi pa na arc force, current. Bakit hindi gumana yung current? Kaya tingnan natin. Ayaw gumana. So sige lang, hanapin muna natin ba't ayaw gumana yan. So balik lang tayo kasi may konting problema, ayaw gumana yung digital control natin. So balik tayo dito ulit So try nating paandarin ulit. Kasi parang nakita ko yung may konting problema. So yan, on natin.
So ayan, gumana na. So hanggang 300, 400 pala. So ayan, okay na no. So dito ko na lang sa ano, yung problema nun, kaya ayaw gumana yung ano natin. Tanggalin na natin kasi mahirap. So pakita ko dito. So yan, nakita niyo yan. Yan. So sira pala yan. Kaya ayaw gumana no. So balik tayo dito sa diagram natin. So dito yan. So yan, ito yung nasira. Ito yung nag-open. Yan. So yan, papuntang ano yan. Ang isang pa niyan papuntang trimmer. Tapos yung isa niyan papuntang potentiometer dito. So ayan. So kailangan nating ano yan. So napalitan natin, nagpalitan tayo dito. 10 ohms resistor. So bali okay na no. So testing na lang natin tong welding sa lawas. So bago pala natin i-testing, kailangan muna nating lagyan ng bagong terminal connector tsaka yung connection. Tapos testing natin i-welding sa labas ano. So bali testing na natin tong i-welding si ano, AP welding ano. So ayan, nakaset tayo ng 194, 195. Naka-on na yung welding. So dito so ayan, nag-welding naman. So balik tayo dito sa loob ano. So nabuo na natin si AP welding machine. So nag-weld, tapos naman nating na-welding sa labas. So okay naman. Kaso nga lang nasa mataas na siguro, nasa mga 100 plus na yung ano niya. 190 ata yung tinesting natin. So at least pwede ko nang maibigay kay customer to. So huling testing na lang to. So ayan, on natin. Tapos on natin yung welding. So ayan, output, ilang output ba? So ayan, 55.87. So bali okay na yung welding. So hanggang dito na lang siguro yung video ano. So kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and subscribe naman. At saka salamat na rin sa lahat ng subscriber ni Tagong Pix. So hanggang sa muli, maraming salamat.